Ayan, Ford Links. Troubleshooting na naman ako dito sa Ford Links na to. Kasi ayaw na naman yung umandar. So bali gagawin ko dito. Nag-check na ako ng fuel, mayroon siyang fuel pressure. Tapos chinik ko tong high tension wire, walang bumubugang kuryente. So parehas to, walang bumubugang kuryente yung natin 1, 2, 3 and 4. So ito kasi ang tinatawag na dual spark ignition. So dapat pag may kuryente yung number 1 natin, so ito dapat pag may kuryente ito, magkakaroon din ng kuryente yung yung number 1, magkakaroon din dapat ng kuryente yung number 4. Tapos yung kuryente ng number 2, magkakaroon din dapat ng kuryente yung number 3. Ito yung tinatawag na dual spark ignition. So ang gagawin ko ngayon dito, bubunutin ko muna to para dalhin sa bahay at ma-test. So base kasi dito sa natin, sa may spark plug, so parang pinapasok ng tubig kasi kinakalawang na yung spark plug. So dati ko na palang pinalitan ng ignition coil, dati nang hindi umandar to. Bali nagka-issue na to dati ng no crank no start. So ngayon no crank no start na naman. Tapos kung halimbawa mayroon siyang kuryente dito at na-test ko sa bahay, ang magiging problema na lang niyan sa wirings o kaya yung crank sensor, tapos yung computer box. Pero dito kasi nag-check naman ako dito ng supply ng power, mayroon naman 12 volt supply, tapos mayroon naman siyang ground. Tapos yung natin, negative trigger. So yung bali yung negative trigger, hindi ko nakikitaan ng pulsing. So dapat kasi pag once kinakrank mo siya, yung negative trigger natin dyan mag-on off. So hindi siya nag-on off. So pwedeng ang may problema, computer box or yung crank sensor natin. So yung dalawa na yon, malalaman ko yun kung sira pag nakita kong may kuryente ito. So bali ito muna yung titingnan ko dito, yung pinaka ignition coil. Ito muna ang itetest ko sa bahay. So bali dadalhin ko muna yan. Ayan guys, naka-setup na ako sa tester. So bali ito na pala yung ignition coil. So tinitesting ko na dito sa akin tester. So yung ignition coil, okay naman, may kuryente naman na lumalabas. So maaaring ang problema talaga ay doon sa natin, sa wiring, pwedeng sa crankshaft, saka doon sa computer box. So pala ito, cranking pala siya pero hindi umaandar. Hindi pala siya no crank no start. Cranking pero ayaw lang tumuloy ng andar niya kasi walang ang kuryente na lumalabas dito. Pero pag dito sa manual natin, so dito sa aking tester, okay naman siya. Mayroon namang kuryente na lumalabas sa dalawa. So okay naman, may kuryente naman siya na lumalabas. So maaaring ang problema talaga ay dun sa sasakyan. So bali itong isa na lang, i-test ko na rin tong isa. So ililipat ko muna yung natin, connection. So pause muna natin to. Ayan, bali nakaset na rin ako dito sa i-test natin. Ito yung pangalawang coil. So ito yung naunang coil na i-check natin. So okay naman siya. So ito na yung isa pang coil. So dapat parehas din siya, may lalabas na kuryente dito. So power on. Yung isa medyo mahina lang. So parehas naman may lumalabas na kuryente. So okay itong parehas na coil na to. So ibabalik ko na to dun sa sasakyan at i-troubleshoot ulit kung saan naging problema.
So ayun na guys, after ko mag troubleshooting, crankshaft sensor, so bali chinek up ko yung crankshaft sensor, yung supply ng AFI chinek ko na rin to. Tapos nagpunta ako dun sa main natin, dito sa main relay fuse box. So chinek up ko, wala ring supply ng power. So bali itong main relay natin walang supply ng power. Yung ano natin, AFI connector walang supply ng 12 volts, tapos walang pulse triggering, tapos itong crankshaft sensor wala ring supply ng 12 volts. So kaya ang ginawa ko sa kanya, pumunta na ako dito sa may fuse box. So ang ginawa ko sa fuse box, kinalas ko tong fuse box, inisaysa ko yung connection sa loob. So yun na nga, nakita natin may problema yung mga terminal doon sa loob, kino-corrosion na, kaya walang nagsusupply ng power dito sa main relay para mag-operate yung ano natin computer box. So ngayon okay na siya, running na uli. So crank no start na Ford Links, okay na. So yung coil natin, yung chinek up natin tong coil, okay naman yan, so wala nang problema. So nagka-problema talaga dito sa electrical niya. So okay na, job done uli from Autorad Automotive.